Anong patron Saint Taverns? Saint Joseph. Oh. I love Barcelona. I love Sorsogon City. Dapat dumaan, nagdiretso siya. Dapat dyan kita. Ayo. Bukudon ko. Para diretso na kita. Hello Dayang. Welcome back to my YouTube channel, Totit TV. So ito pong video natin ngayon, ito po yung part 2 or follow up nung na-upload natin last week, yung aking ginawang Sentimental Journey to Sorsogon. If you can observe, naging memorable sa akin itong place na ito, kaya talagang spontaneous para sa akin yung mga nasabi ko while doing that trip. So dito naman sa particular video na ito na in-upload natin ngayon, ito na po yung continuation. We are going to Barcelona, a very beautiful place, and this is my first time once again to come back here after many years since I was here in Sorsogon during my childhood days. At nabalitaan ko nga na isang napakagandang simbahan ang madaratnan natin sa place na yon, na natagpo po na walang iba yung classmate ko mismo, ang parish priest doon sa Barcelona. Ang parish priest si Father Vernon Sulweta. By the way, sa batch namin nung high school, we graduated 1988 sa Our Lady of Peña Francia Seminary. Kaming dalawa lang ang naging pare. If you can recall doon sa ating previous vlog, 34 kaming pumasok sa high school, at sa awa ng Diyos, kaming dalawa lang ni Father Vernon ang naging pare. So siya po yung pupuntahan natin ngayon, at ito po yung sabi ko nga, reach out natin sa mga kapatid naming pare. This time we are reaching out to our brother priests na mahilig din sa motorsiklo, but this time around dito po sa Dioceses of Sorsogon. So tara po, samahan niyo po ako dito sa aking trip to Barcelona. I hope you will enjoy this video. Marahil nalito lang yung una sa amin. Hindi yata siguro siya naka left turn. Pero thank you Lord. Minit na, tutuyo na yung mga galit namin. Mga dayang, kung kayo po ay baguhan dito sa ating YouTube channel Totit TV, please subscribe and hit that notification bell para kayo po ay laging updated tuwing tayo ay may new upload. At don't forget to like and share this video. At kung para na rin mapabuti natin yung ating pag-video next time around, mag-comment down below na lang po kayo para dito sa ating channel. Ito yung bypass road ng Sorsogon. Hindi ka na dadaan sa city proper na high school. Nalubungin tayo ng traffic. So ito na yung crossing. Ako nitong left pa to. So right yung seminaryo. Going to Sorsogon proper. Dito sa left, and then yung seminaryo pinagarahan to Our Lady of Peña Francia. Hindi kami tumira sa Origin Village. At sa memory of the time. Yan sa harap natin, yan yung House Bulutan ng Volcano.
recently, bago po yan eh. Ito yata yung ginagawang laking hospital dito. Dito na yung development. Sorsogon City Hall. Dati nun, masukal pa to. Natin para sigurado lang. Okay na, diretso kita. Boss, yung pa Barcelona, inutan ng gubat ano? Go, go. Ito ah. Warehouse ka. Going to that direction yung pupuntahan natin, Barcelona. Kaya halos magkakatabihan ng bulusan. May mga banner kainin na dito. Why
few moments later. Tayo ng simbahan. Barcelona. Altar. Anong patron Saint Taberns? Saint Joseph. Ah, Saint Joseph. Ano yung sa March, May? Ang piyesta? Sa March? May 19. Fiesta. Ah, Husband of Mary. Sus, siling. Wow. Ginastusan mo ng ano pala? National Historical Commission? Oh, pirang milyon daw, ano? Pati ano kami. Ini oh. Ah, pinatibay na. Okay. Communion railings, oh. Original. Sus. Okay. Almost 1 year ining ano? Ceiling? Almost, from October to March. Hmm. Ayun. Ayos. Iyo. Ito, original pa tong side na to. Itong flooring natin, I am sure ito pa yung original. I feel nostalgic kasi alam ko maraming tao na ever since ang dumaan dito sa floor na ito. So maganda pa rin siyang tingnan kahit ngayong modernong panahon. Choir loft. Ang ganda siguro pakinggan ng projection ng choir habang kumakanta sila dito sa choir loft. At yun naman talagang ninanais natin because he who sings, pray twice, sabi ni Saint Augustine. If you find this beautiful, you should experience God. Dahil hindi lang talaga yan for aesthetics. Yan, mga paintings na yan, yung beauty sa loob ng simbahan should lead us to God. Yung mga ceiling na ito napakaganda. It helps us and make us feel the presence of God through these paintings. The beauty that we can see sa ceiling. Ito pong ceiling, mapapansin nyo po, ito yung mga events in the Bible. Like this one, yung pag-test ni God kay Abraham to offer his son Isaac. Ito naman ang mga side, yung both sides, yung 14 stations of the cross. So, napakaganda ng portrayal ng mga scenes in every station. At dito po sa bandang gitna, as after this sacrifice of Isaac by Abraham, itong susunod naman ay yung 10 Commandments when God gave Moses in Mount Sinai. Ito pong susunod naman yung nativity scene na palagi natin nakikita sa mga Belen during Christmas. Itong susunod naman ay yung Sermon at the Mount, yung pagbigay ni Jesus ng Beatitudes. Ito naman po yung crucifixion scene. Ito pong nasa gitna right above the altar is the resurrection. At yung mga nasa mga gilid niya, yung mga four evangelists, Mark, Luke, John, and Matthew. So nandito tayo ngayon sa harap ng simbahan where you can see the facade of the church. This is the Saint Joseph Church of Barcelona.
Kita po natin itong image ng Sacred Heart sa harapan niya. So ito pong simbahan na ito is made up of coral rocks with beaten egg whites and a local wine mixed with lime na ginamit as adhesive para dito sa mga coral rocks na ito. So nandito tayo sa harapan ng simbahan. Ito po yung patio niya, at across the street is the plaza or park. So sa ngayon po ay naayos po itong patio ng simbahan. Siguro ang daming pumupunta talaga dito mga visitors. Mga gat, mga dayang, papakilala ko sa inyo itong mga bikes namin. Yan po yung aking Harley Davidson Softail Slim. At ito pong sumunod ay yung bagong bili na XSR 900 Yamaha ni Father Rex. At ito naman pong susunod ay yung Versys, Kawasaki Versys 650 ni Father Dan ng Caceres. Madali lang. Ito naman yung kay Father June na Harley Davidson Sportster 1200. Ito yung kay Father Eric na Indian Scout. At sa friend niya si Jean Vulcan 650 Kawasaki. Let's have a look once again at our bikes in front of the church. So konti lang po kaming nakasama sa rides namin ngayon. So ito po uli yung simbahan ng Barcelona, the Saint Joseph Church of Barcelona. At ito po yung kanyang patio na anluwang. Siguro kung hindi lang pandemic, ang dami siguro mga visitors dito. Pinaganda nila itong patio nila, napakaluwang. So yan po yung mga bikes namin, and we are happy and we are glad na nakarating kami dito sa simbahan na ito, built by the Franciscan in 1874. Congratulations and shout out nga pala sa aking classmate si Father Vernon Solueta, ang parish priest nitong Barcelona. I love Barcelona. Get up on the dance floor tonight. I got 2 left feet and a bottle of red wine, making me feel like the beat in the bassline. Before we go, totit trivia muna tayo. Alam niyo po ba kung bakit tinawag na Barcelona itong lugar na ito? Yung kasing mga Spaniards na nakarating dito, na homesick sila, they wanted to be reminded of their place in Spain. The ruins of the municipal hall. So ito pong place ay 90 kilometers po ang distance nito going back to Legazpi. In the street in Barcelona. The view of the Pacific Ocean. Shoutout nga pala sa aking classmate, si Father Vernon Solueta, ang parish priest dito sa Barcelona. Thank you Vernon sa lunch. At kay Father Rex, sa shoutout sa kanya sa kanyang bagong XSR 900. Dance floor move, Saturday night. I fell in love with the sparkle in the moonlight, reflected in your beautiful eyes. I guess that is destiny doing it right, and just like they do in the Mediterranean, spin you around me again and again. You're like something that God has sent me. I want you, baby, solamente. You and I were flying on an aeroplane tonight. Barcelona, God bless you, peace be with you.